Yan mga pagpalang araw mga idol Luzon, Visayas at Mindanao. Sa ating mga kababayan na mga kabisnes at mga kapapis at mamamayan ng mundo. Pagpalang araw po sa inyo. Bueno, ako po muli sa taong Gala. At sa araw na ito mga idol, ito po ay isang uh, huling hirit na lamang po, ano, paliwanagin lang natin one and for all about sa issue ni Jonathan. Kasi po uh, kung atin pong makikita ay tila sikap business po ang uh, nasisisi ano po sa kalagayan ngayon ni nataan. Uh, yung iba pong mga issue na paliwanag naman ng aming mga kasamang reactors patungkol po doon sa di umano ay uh, uh, doon daw siya pinapatulong sa labas, ano po, walang pagkain. Uh, marahil hindi ko na po dadaanan 'yan. Pero isintro natin ang ating pong usapin dito po sa usaping uh, bakit nga ba naantala o bakit hindi natuloy? ang uh, pagdala kay uh, Nanay Marita patungkol po o patungo doon po sa institusyon. So ito po, uh, si sentrohin ang ating uh, reaction reaksyon mga idol. Sana po tapusin nyo hanggang sa dulo para po maipaliwanag ko sa inyo ang, ating pong, uh, ang aking pong ilang mga punto de vista. Okay. So una po sa lahat mga idol, kung ating pong mapapansin, nandiyan po ang sinseridad ni ka-business na dalhin po si Nanay Marita sa institusyon. Kaya nga lang, nung nandoon na sila, dahil kung atin pong mapansin, di ho ba pinauna si Wakiwak, dinala na sila sa barangay, waiting list na sila, papunta doon sa institusyon, pero umalis po sila, Jonathan. So, nadelay na naman yon At uh, dito, uh, pinilit ni Jonathan mag-stay sa lansangan. At dahil dyan, nung nag-stay sila sa lansangan, at uh, syempre nakikilala na itong issue dahil ka-business nga po, uh, napunta na, napupunta na po sa punto na Pati po yung barangay ay nababas na ano kasi napapabayaan daw. o uh, hindi lang si ka-business ang napapabas. Tapos nakita natin ang sumunod na senaryo, si ito naman si Jonathan, nandito na naman sa kabila. Okay, sa punto po mga idol na uh, bakit nga po ba hindi nakapasok o naantala ang uh, pagpasok nila Nanay Marita sa in institusyon. Okay, ito po mga idol ay isang analysis lang bilang uh, may kunting uh, karanasan sa pagtatrabaho ano po sa gobyerno. Una po sa lahat, tayo po ay uh, naging katuwang po sa Pantawin Pamilyang Pilipino Program. Kaya medyo may background tayo ng konti doon po sa uh, DSWD. Okay. Sa mga sitwasyon pong ganito, mga idol, the reason why na uh, tingin ko na antala, it is because nagkandak ng case study ang barangay. Ang ang pagpasok kasi sa institusyon ay eh, mayroon kasing tinatawag na case study yan eh. So nagkakandak sila ng case study. Inaalam nila ang background ng isang taong ipapasok sa institusyon. Okay? So dito naman sa vlog ni Wakiwa, maliwanag po 'yun kasi mayroon po doon portion na kinat ano, uh, pinutol ang audio dahil po sa uh, pagbibigay pa rin ng uh, respeto at proteksyon kay Jonathan Buti nga, inano pa rin siya, no? binigyan pa rin siya ng proteksyon. So, hindi natin nakita yung pong o nalaman kung ano po yung usapin. Pero, na, naramdaman natin na doon po sa background o doon po sa pagtatanong, ay mayroon pong na, nakita na ito pa lang si Jonathan, ay mayroong hindi magandang uh, mga bagay na ginagawa noong pong panahon na uh, kumbaga noong una pa, noong una pa man. So, dahil diyan mga idol, mara maring isa 'yan sa pinakarason ano, kung bakit naantala ang kanilang pagpasok sa institusyon. Uh, comment down below. Comment kayo kung kung agree kayo ano kasi ito naman po ay ispe spekulasyon ko lang ano base sa uh, pinagbasihan natin yung case study. Pangalawa, mga idol, sa akin din pag analisa maaaring ito din ang rason kung bakit ayaw ni Jonathan pasakop sa institusyon. Di po ba kung atin pong makikita, talagang aligaga si Jonathan, ayaw niya sa barangay, ayaw niya sa bahay ni ka-business. Gusto lang niya, nandun lang siya sa isang bahay, nakaupa, bibigyan ng pagkain, babayaran yung upa, at malaya siyang makagawa ng kung ano-ano. So sa aking pag analisa dahil sa nakita natin na nakitaan na mayroon siyang mga hindi magandang ginagawa in the previous, in the previous time, so ito marahil ang rason kung bakit ayaw ni Jonathan pasakop sa institusyon. Kasi, syempre, habang nandun sila sa institusyon, mga idol, hindi po mawawala. Kaparte po kasi ng pag-aaral sa isang taong nasasakop sa institusyon ang pagkandak ng case study. Para ano po yun? Ang case study ay ginagawa upang matiyak at masiguro kung ano ang nara, nararapat na tulong, pangangailangan ng isang taong nasa institusyon. Yun po yung kaparte doon. Kasama yan yung mga background nila, ano po yung mga nangyari sa mga pamilya, para pag nagtulong ang gobyerno, tukma po sa pangangailangan ng tao. Ganun po ang uh, ano po. And pangalawa, doon po sa case study, malalaman natin kung bakit ganito ang behavior ng tao. Bakit ganito sila? Bakit ganyan sila? Bakit gusto nila sa lansangan? Bakit ganun? Makikita po yan, matitress up po yan, doon po sa pag-aaral. Marahil, dahil ako naniniwala ako, matalino si Jonathan eh. Marahil, ito ang isa sa rason na ayaw ni Jonathan eh. Bakit? Mabibisto siya. Mabibisto siya. So hindi natin alam ha, ako wala akong sinasabi mga idol kung ano man yan. Ano? Uh, kasi benefit of the doubt, bahala na sila kung ano man yan kasi hindi naman natalakay. Ang akin ng pinupunto rito mga idol is isa sa mga posibleng dahilan kung bakit ayaw na ayaw ni Jonathan pasakop sa gobyerno, pasakop sa pamahalaan, pasakop sa programa ng institusyon. Napakatalino ni Jonathan. <laughs> Oo, oh, napakatalino. Kasi po mga idol, hindi po nawawala doon ang, ang case study. Sa, sa sitwasyon ni nanay, magkakaroon po yan ng case study. Ha? Ah, ah, comment down below. Correct me if I'm wrong. Kung halimbawa, mali naman po yung sinasabi ko. Sige nga, pakomment na kayo dyan. Yung may mga background sa DSWD. Pero pagkaalam ko talaga, nagkakandak yan. Kasi kami po, pag mayroon kaming pinapasok sa institusyon, pag mayroon kaming refer sa opisina ng DSWD, subject for rehabilitation or whatever na hihingi ng tulong o bibigyan ng tulong ng gobyerno, mayroon po laging case study yan. Dahil ang case study ang titingnan kung ito po ay una kwalipikado mabigyan ng tulong. Pangalawa, anong tulong ang, pang kailangan ibigay sa kanya? Pangatlo, malalaman natin kung ano ang pinagmulan ng pamilyang ito kung at malalaman kung bakit ganoon ang kanyang behavior. Suka so, kasama po 'yan, magkakaugnay po 'yan mga idol. Wala pong pinapasok sa institusyon, wala pong sinusuportahan sa mga programa ng DSWD, pagkaganyan na hindi dumadaan sa case study. So ito ito ito, ito marahil kaya ho mga idol na uh, napaano ako ano uh, napa na pareaction na ako dito para dagdag lang. Although sapat na yung mga binigay ng ating mga Kapwa Reactors na reaksyon patungkol kay Jonathan Uh, pero dito tayo magsentro mga idol Bilang uh, uh, i-share ko lang din yung aking uh, kunting kal na nalalaman ano, Kunting knowledge about po sa sitwasyong ito So ito mga idol, nakapagkaroon ako ng analysis Na una, the reason why naayaw ni Jonathan It is because malalaman kung ano mayroon siya Kasi doon po sa pag-uusap uh, ng barangay Doon sa vlog ni Wakiwak Shoutout po kay Wakiwak ah, Pakisuportahan natin si Wakiwak mga idol nandoon po, natalakay po yun. Pero hindi po, uh, ko uh, pinag-usapan na lamang na hindi uh, ilabas sa vlog, it is because na masila ng usapan. So kung ano man yan, kung ano man po yung mga ganyang klaseng pangyayari mga idol, yan ang analysis ko. Marahil, uh, talagang mayroong, kumbaga mayroong kinakatakutan si Jonathan behind na mga experience. Uh -oh. The reason why na ayaw niyang pasakop, di ba? Kasi simple lang ang kanyang gusto eh. Sabi nga, mabigyan siya ng bahay, upahan, bigyan ng uh, babayaran yung upa, di po, bago na lang ang gusto niya. Pero ginawa, ayan ay ka-business. Ginawa niya, yan ka-business. Alam mo, the reason why na mas mabilis umaksyon ng mga pa pasintabi naman sa ating mga, ano sa ating uh, mga taohan sa gobyerno. Ano? Ang vlogger kasi agaran ang uh, ang aksyon pero pag natin sa gobyerno mga idol yan po dapat natin unawain na mayroon pong mga protocol process and protocol na dapat sundin kaya ho nung binasa ni ka Business sinanay sa sa kamay ng uh, ng barangay patungo sa DSWD kailangan sundin yung proseso actually naiinip na nga si Kagawad ano kailan po ba ilang business na niyang tinawagan ilang business niyang pinaloap ano po other factor is yung patuloy na resistance ni Jonathan, ayaw na ayaw niya. So, sa damo na umaayaw siya, damo na lumalabo ang pagkakataon na maipasok si Nanay para matulungan. Yan o yung mga faktor. So, sa ating, so, sa mga baser, ah, huwag po nating ano, naman po tayong, uh, huwag po natin namang sabihin na si ka business ay pinabayaan talaga sila. Kasi, kung titingnan po naman natin, talagang hindi nila, hindi ni ka-business pinabayaan. Up to the last minute. Kumbaga, nandyan pa rin yung suporta ni ka-business. Kaya nga lang, kung mga i-transfer niya yung uh, yung ano yung yung karapatan papunta sa barangay at dahil nga po sa ang barangay ay mayroon tinatawag na proseso and protocol na kailangan sundin at antayin yung time frame added than na naging nagkaroon ng mga rejection itong si Jonathan so lalong naantala until ayan na po ang resulta parang, uh, alam nyo po yung isdang tambalo sa amin, yung parang biya yan, talon ng talon. No, parang gano'n na si Jonathan, talon na na ng talon. No? So, sana mga idol, ano, uh, sa mga followers, maliwanag po ang puntong ito. Sana, wag naman natin uh, sisihin si Kabisnes <laughs> dahil lang sa di umano ay uh, uh, si Kabisnes ang nagkulang dahil sa hindi na ipasok si nanay sa institusyon, si Kabisnes nang may sala. So, hindi po. Dahil hindi na po nung panahon na lumapit sila ka business patungkol po sa barangay hindi na po hawak ni ka business ang bola para sa kinabukasan ni nanay it is uh, the institution na po yung barangay po kung paano po yung proseso at yung barangay hindi rin natin masisisi dahil mayroon silang tinatawag na process and protocol na kailangan sundin pangalawa mas lalo silang nahihirapan dahil may rejection nga po galing kay Jonathan So ito lang po mga idol lang aking munting pagpapaliwanag patungkol po sa isyung ito ano po kasi lumalabas po sa mga comment section na si kabusiness po ang kinakawawa sa isyung ito ngayon no parang sinabi nilang ginamit lang ni kabusiness sila Nanay Marita sa pamamaraan ng pagbablog okay pero kung mapapansin po natin noon pa man mga idol ay naiblog na po ni kabusiness sila Nanay Marita at noon pa man ay marami na pong tulong na natanggap sila, Jonathan. Kumbaga, doon po pa lang po mga idol, sa revenue, sa mga, sa mga video niya, hindi na po makasasapat sa tulong na ibinigay kay Jonathan. Bukod tangi, si Jonathan ang may problema dahil patuloy silang umaatras kung saan dapat silang tulungan. Okay, so kung ano man po mga idol lang inyong mga hinaing at uh, mga opinion patungkol po sa bidyong ito. Comment down below lang po. Baka po susugan at sumpayan natin yung ating pong idea. Baka po mayroon pa rin po kayong mga magagandang idea nang makapagbigay man lang tayo ng uh, kaliwanagan sa lahat ng mga taong nagugulubihan sa isyo ni Jonathan. Maaring ito na po ang pinakahuli nating reaksyon mga idol sapagkat uh, tapos na po ang lahat at antayabayanan na lang natin kung ano yung mga kasunod na kabanata uh, siguro kay Jonathan. Sabi nga ni Mr. Kabisnes, kung pupunta na sa kanila, tutulungan pero hindi na po tulad ng una. Pero sa kasalukuyan, na ganyan po ang sitwasyon, ay, ayan, uh, kumbaga, kalma muna sila, relax muna. Okay, so ako po si Tawang Galang mga idol. Tuloy-tuloy uh, lang po tayo, sana sa inyong pagsuporta. Uh, para po kay Kabisnes, Kabisnes Family, Kabisnes Official and Papa Dins, And of course, mga idol sa anim na kagwang, uh, kagwang buknoy, kagwang Bo, uh, Uh, si Bornok, ano po? Si Bong, si Bugi, si Intoy at siyempre si Bay. At uh, isama na po natin ang ating mga magigiting na mga reactors, mga idol. Andiyan po si Anime, uh, Re Reactors TV, Analisa Reality Vlog, Katangay PLC, Kalingap Torak, uh, Almenda Mix Vlog, and uh, Mambler's Channel. At siyempre huwag niyo kalimutan ang inyong abang lingkod. Bueno, hanggang sa susunod na reaction po mga idol mapagpalang araw po sa ating so, mga. Sa mga business, uh, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Oh, yan, Taong Gala po. Yan po ay reaktor uh, reactor ng business official at Papa dins TV. Nagpaalam po yan mga kabusiness. Ayun na, uh, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Oh, po. Salamat po na marami. God bless po.